Tayo po ngayon ay nasa uh, pang-apat at panghuling huling uh, paksa ng ating series na Bible Questions. No, kapatid? At uh, bago natin uh, talakayin yung ating topic ngayong umagang ito, kwentuhan muna tayo. Isang mayamang negosyante ang uh, nagbigay ng isang salo-salo sa lahat ng kanyang mga kaibigan, kakilala, no, mga naging bahagi at nakatulong sa pag-unlad ng kanyang negosyo. At, uh, ang kanyang, uh, ang kanyang negosyo na itinayo ay crocodile farming. No, crocodile farming. No, at, at, uh, siyempre, no, yung kanyang, uh, uh, dahil uh, yung kanyang negosyo dahil doon sa kanyang uh, doon sa kanyang business na yon. Siya ang uh, uh, number one supplier ng balat ng buwaya sa lahat ng kilalang uh, brand sa mga branded na bags, shoes and belts. No, siya so yung uh, sup, uh, number one supplier. At siyempre, yung, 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 karne ng buhaya, siyempre, dapat pakinabangan din yon hindi naman basta itinatapon, isinosupply din niya sa mga restaurants no na nag naga uh, nag, uh, nag ng ng ano ba tawag do exotic food na ba yon yung buhaya di ba yung mga nag o ng ganung uh, menu so at siyempre ginawa yung kanyang uh, party yung kanyang salo-salo siyempre -salo, doon sa kanyang farm no at sa kalagitnaan ng kanilang kasayahan nagbigay siya ng isang announcement sabi niya Ipakakasal ko ang aking kaisa-isang anak na dalaga, ang aking kaisa-isang napakagandang anak na dalaga sa sinuman, no, sabi niya, sa sinumang makalalangoy dun sa pool, sa pool ng kanyang uh, uh, yung yung uh, buhaya. yung yung pool ng pinaglalagay ng kanyang mga buhaya. Sabi niya, challenge niya. Sabi niya, ipakakasal ko yung aking anak sa sinumang makalalangoy, makatatawid at makakarating sa kabilang pampang dun sa, sa pool ng mga buaya. So bigla, nawala yung tawanan, nawala yung, yung, kasayahan, biglang tumahimik yung paligid, isa't isa nakakatinginan. No? At naghihintay ng tatanggap ng challenge ng mayamang negosyante. No? Bawat isa sa kanila, nagpapakiramdaman. Kung sino yung magtataas ng kamay, at tatanggapin yung challenge nung, nung, uh, nung, host nung party na yon. Then bigla, all of a sudden, they heard the big splash in the water dun sa pool. No? Mayroong uh, biglang, ibig sabihin, may tumalon. No? Mayroong uh, may ingay na nang galing do sa tubig. So lahat sila takbuhan sa gilid ng pool at nakita nila yung isang binata na buong husay, buong galing, buong tapang, buong bilis na lumalangoy doon sa gitna ng mga buhaya. doon sa pool. Buong husay niyang tinawid yung pool na yon. No? Umiiwas, buong husay na umiiwas sa atake ng mga buhaya, sumisisid. No? Ginawa niya ang lahat para makatawid. And after a few more seconds, no, That young man no miraculously reached the other end of the pool. No, unharmed, no scratches sa kanyang katawan. So yung mayamang negosyante dag, dalian niyang pinuntahan yung lalaki doon sa dulo ng pool. <clears throat> Sabi niya Bago ko ah, bago natin pag-usapan yung yung mga detalye ng aking ah, Pangako. Sabi niya, meron lang ako isang gustong itanong sa iyo. <clears throat> ano ang laman ng isipan mo nang ikaw ay tumalon doon sa pool? Sabi niya. Sab sagot ng lalaki, sabi niya, sir, wait lang. Sabi niya, wait, uh, sabi niya, sir, wait lang. Bago ko sagutin ang tanong niyo, meron lang akong gustong linawin. Sino ang nagtulak sa akin? sa pool. Yeah. <laughs> Hindi pala siya tumalon, kundi may nagtulak sa kanya doon sa pool. Diba? Nakakatawang kwento, pero alam nyo ba mga kapatid na nangyayari yan sa loob ng church? Diba? Na kinakailangan pang ipagtulakan yung isang tao before he or she even realize na meron pala siyang gifts and undiscovered talents na pwede niyang gamitin sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Katulad ng Bible character na ating pag-uusapan sa umagang ito na pinamagatan nating Ayan. What is that in your hand? Ano ang nasa kamay mong iyan? Amen? Ano ang nasa kamay mong iyan? Parte, kilala ba natin yung nasa, nasa, nasa picture? Sino siya? Hindi si Elijah si Moses no what is that in your hand basahin no what is that in your hand ano you yung hawak niya USB <laughs> yung kanyang tungkod no hawak niya yung kanyang tungkod basahin po natin yung ating okay na basahin po natin yung ating uh, scripture passage in, Ex, in exodus chapter 4 verses 1 to 5 no sabi poyan moses answered what if they do not believe me or listen to me and say the lord did not appear to you then the lord said to him what is that in your hand i stop he replied moses replied the lord said throw it on the ground moses threw it on the ground and it became a snake and he ran from it no tumakbo siya dahil maybe natakot di ba eh ahas yon then the lord said to him reach out your hand and take it by the tail no then the lord said said to him reach out your hand and take it by the tail alam nyo yung mga makapatid yung sentence na yan no kung makakausap nyo yung mga may alam sa sa paghuli ng mga ahas no, nang sabihin ng God kay Moises na uh, hawakan hawakan mo yung ahas sa buntot, di ba? Hawakan mo yung ahas sa buntot eh sa pag pag nakausap mo eh, yung mga marunong sa sa patungkol sa ahas, ang sabi diyan, pagpapakamatay daw yon. Dahil ang ahas, kung huhuli ka ng ahas, dapat igagrab mo siya doon sa likod ng kanyang ulo. No, para makaiwas ka sa aksidente. Pero bakit ginawa yan? Iniutos ng Diyos na hawakan ang ahas doon sa buntot. So, paribagong kwento yun mga kapatid, pero hindi po yun yung ating pag-uusapan. So Moses reached out and took hold of the snake, and it turned back into a staff in his hand. Verse 5, This, said the Lord, is, is so that they may believe that the Lord, the God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, has appeared to you. Tayo po muna yung manalangin, Dakilan Diyos, salamat po sa pribilehyo, sa pagkakataon na patuloy na, makapakinig ng iyong mga salita, Lord God. Alam po namin na ang mga salita mo ay isang kayamanan, Lord God. Kayamanan na magpapa, uh, magpapaunlad sa bawat isa, magpapatatag, Lord God, magpapalalim, hindi lang ng aming pananampalataya, kundi maging ng aming pang-araw-araw pang, -araw -araw, pang -araw -araw na pamumuhay, Panginoon. And at the same time, Lord God, Lord God ganun din sa sa paglilingkod na ginagawa namin sa iyo Panginoon. Alam po namin ito ay hindi mawawala sa bawat isa Lord God. Salamat po at dalangin ko Lord God itago mo po ako sa iyong uh, likuran Panginoon at ang mahayag Panginoon uh, ang iyong karunungan, ang iyong kapangyarihan Panginoon. Salamat po. Samahan mo kami Panginoon, pangunahan mo kami Lord God sa umagang ito. Ito po ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Okay. Moses' life no, was divided into three 40 years parts. Yung buhay ni Moses, mga kapatid, ay, nahahat, ay nahati sa tatlong tig-aapat na pung taon. Una, he spent his first 40 years no, in, the, in the royal court of Egypt as a son of the Pharaoh's daughter. Pangalawa, no, yung another 40 years ng kanyang buhay, he used it in the wilderness of Midian as a shepherd of his father's father-in-law's sheep bilang uh, uh, tagapag-alaga ng tupa ng kanyang biyanan. Doon, inubos ni Moises. Doon, ginamit ni Moises yung kanyang another 40 years sa kanyang buhay. No Kasama ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. And the last and third part ng kanyang buhay, another 40 years ng kanyang buhay, he consumed it in Egypt, in wilderness, all the way to Canaan, as the deliverer of the Israelites, the people of God. Doon niya inubos yung 120 years niya dito sa lupa. Ang ating scripture passage, mga kapatid, ay umiikot kung paano tinawag ng Diyos si Moises. No, kung paano siya tinawag ng ating Diyos bilang tagapagliktas ng Israel. Ilang taon na si Moises nang tawagin ng Diyos? 40 sa Egypt, 40 sa wilderness, and after that, ilang taon siya? 80. No? 80 nang tawagin ng Diyos si, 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 si Moses. No? Kung titingnan natin, Moses is 80 years old, a fugitive from Egypt. No? Isang takas na mamamatay tao sa Egypt. Ano ang kanyang naging buhay? Naging tagapag-alaga siya ng tupa ng kanyang biyanan. Di ba? Kung titingnan natin, kung susumahin natin mga kapatid, si Moses parang lumalabas siya na he is not a likely choice. Di ba? For a ministry God has in mind. Hindi siya yung parang, kung titignan natin, parang hindi kaibig-ibig ng na ilagay ng Diyos doon sa ministry na kanyang paglalagyan para kay Moises. 80 years old. Diba? Baka nirarayo man na yon? iba iba pagkain noon kaysa sa ngayon. Di ba? Wala sasakyan, wala, wala, di ba? Medyo, siguro, mare malakas si Moises. Dahil iba yung panahon noon kaysa sa ngayon, di ba? Ang daming factor, kaya madaling humina ang katawan ng tao ngayon. Pero noon, So, 80 years old. Matanda na. Kung, kung sa, sa, tingin natin, matanda na. Diba? Takas na, bilang, uh, takas na mamamatay tao sa Egypt. So, kung, kung susumahin talaga, hindi siya, sa tingin natin, ah, Na, hindi siya kaibig-ibig na maging uh, uh, tagapaglingkod ng Diyos doon sa ministry na gusto ng Diyos na para sa Kanya. Iba? Ang pagtawag ng, na, ng Diyos kay Moises ay dumating dun sa pangkaraniwang araw ng kanyang buhay. Ano ginagawa niya? Tending the sheep of his father-in-law, di ba? nag nagpapakain, nagpapainom ng kanyang, ng alaga niya mga tupa, nang tawagin siya ng Diyos. Ibig sabihin, pangkaraniwang araw lang yon sa buhay ni Moises. Di ba? Pangkaraniwang araw lang. Nan siya tawagin ng Diyos doon sa sa Horeb, the mountain of God. Nan siya kausapin. No? Without warning, God spoke to him. There were no winds. Di ba? Walang pasubali, walang walang pasintabi. Di ba nung nung siya ay nag-aalaga ng tupa, ng kanyang mga tupa napaginda siya doon sa Horeb, sa mountain of God. And then Bigla may nagliliyab na, no burning bush. No premonitions and no special signs to alert Moses that God himself was about to call and change his life forever. No, walang warning, walang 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 vision. Hindi siya kinausap ng anghel, Moses. Uh, maghanda ka dahil kakausapin ka ng Diyos sa sa sa, sa Mount Horeb. Walang ganoon. Without warning. Nag-aalaga siya ng tupa doing his ordinary uh, routine of his life. Alam niyo mga kapatid, yun yung isa sa mga pamamaraan ng Diyos eh. Isa yon sa mga method ng God. Ang ating Diyos, hindi niya kailangan ng isang press relation officer para magbigay ng isang press conference at sabihin na kailangan kita. Diba? Diba? Hindi gumagamit ang Diyos ng, alam niyo yung mga neon signs, may mga ilaw sa tabi ng karsada, sa mga street, nakasabit sa mga building. No, hindi siya gumagamit no at, ang nakalagay ay get ready. Today is the day I do something big in your life. Walang ganon, mga kapatid. No, walang ganon. God works by stepping into an ordinary day and saying what He wants to say. He speaks to ordinary people, di ba? People like you and me on ordinary days. Sa mga pangkaraniwang araw ng ating buhay. Diyan, kumikilos ang Diyos. Diyan, gumagawa ang Diyos. Kailan ito pwedeng mangyari? It could happen now, habang kayo nakaupo dyan, habang ako'y nakatayo dito, or mamaya, pag-uwihan natin. ka usapin tayo ng Diyos. Maaaring bukas, next week, or you could be sitting in the rush hour traffic, diba? lalo na ngayon. ba? Diba? Maaaring ikaw, habang ikaw ay nakaupo sa isang jeep, sa isang bus, sa MRT, LRT, Di ba maaaring mangusap sa iyo ang ating Diyos? Facing a classroom of seven years old. Di ba? Kung ikaw ay teacher, habang nakaharap ka, nagtuturo ka sa, sa iyong mga estudyante, pwedeng mangusap sa iyo ang Diyos. Or, listening, while listening to your teacher, kung ikaw ay isang estudyante, di ba? Pwedeng mangusap ang Diyos sa bawat isa sa atin. Fixing something inside your house. Kung ikaw ay nasa bahay. Or, Lifting your baby out of the crib. Diba? Habang ikaw ay nag-aalaga ng iyong anak, kung sino man ang iyong inaalagaan. Or, maybe, driving your car. di ba? sabihin niya, mga patid, whatever your daily routine is, anuman yung pang-araw-araw na ginagawa natin sa buhay, that is the potential Mount Horeb in our lives. Amen? pang-araw-araw na, na, pamumuhay natin sa buhay natin, maaring doon kumilos ang Diyos at tayo ay tawagin. Moses, Moses is calling and excuses. Nang tawagin ng Diyos si Moses, ano yung nag reaction niya? Agad ba niyang tinanggap yung pagtawag ng Diyos sa kanya? kung pamilyar tayo sa buhay ni Moses. Hindi, di ba? Moses gives every excuses he, he can think of. Lahat ng pwede niyang gawing alibi, uh, ano ba yung excuse? Yung, basta excuse. dahilan. No? Ano man yung, eh, pwede niyang isipin maging dahilan. Para lang maiwasan yung pagtawag ng Diyos sa kanya. Sinabi niya. Amen. Moses says, He doesn't feel worthy. Who am I, Lord? Para humarap sa Pero. At kausapin siya at alisin ang, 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 mga tao sa Egypt. He doesn't even know God's name. Lord, kung ako'y pupunta doon, sino ang sasabihin ko na nagpadala sa akin, sa kanila? Hindi ko alam ang pangalan. The people will not believe. The people will not believe me. Hindi ako paniniwalaan ng mga tao, Lord. Excuses. He is not good with words. Lord, hindi ako uh, magaling magsalita. Matigas ang dila ako, Lord. Otal ako. Bulol. Di ba? So sabi niya, at then sabi niya, Lord, send another one. Send someone else. Wag na ako, Lord. nakaka-relate <laughs> In the middle of their conversation, mga kapatid, no? Sa gitna ng kanilang pag-uusap ng ng ng, uh, ng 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 Diyos, mga kapatid. God asked Moses a simple question. What is that in your hand? Sabi ng God kay Moses. Tinanong niya ano ang nasa iyong mga kamay? Ano ang nasa iyong kamay? Para kay Moses ang nasa kamay, ang nasa kanya, ang nasa kanyang kamay nung araw na 'yon, mga kapatid, ay isang sim, a simple shepherd's staff, a dry dead stick yung nasa kanyang kamay. That's all it was to him. A dry, dead stick. Yun nasa kanyang mga kamay, kapatid. Isang simpleng tungkod, isang tuyo, at patay na kahoy. Para kay Moises, yun lang yun. But, in the eyes of God, sa mata ng Diyos, mas higit pa yun sa pagiging kahoy lang. Sa mata ng Diyos, mas higit pa yon sa isang dry, dead stick lamang. Ano ang ibig sabihin, mga kapatid? Dahil ito ay bigay ng Diyos, maraming pwedeng paggamitan si Moises ayon sa plano ng Diyos. At iyon ang hindi nakikita ni Moses. Yun ang hindi niya nakikita. Yun ang hindi niya nalalaman. To Moses, that rod is nothing but a tool. Isang gamit lang na pwede niyang gamitin pantaboy sa kanya mga tupa, pwedeng kalawit kapag merong nahuhulog sa malalalim na lugar. That stuff, that rod was nothing for Moses but a tool. in Moses' hand, that tool or that staff was only a weapon. Na pwede niyang gamitin kapag may umaatake doon sa kanyang mga alaga, natupa. Pwede niyang pamalo, pwede niyang gawing uh, sandata laban sa mga mababangis na, na hayop na umaatake sa kanyang mga alaga or maging sa kanya. Di ba? Pwede niyang gawing weapon yon, sandata. Para kay Moses, yun lang yon. nakakatulong to protect and guide his flock nakakatulong sa maraming para, pama, sa maraming uh, klase ng paraan para sa kanyang pang-araw-araw na buhay para kay Moses ganun lang 'yon mga kapatid but when that stick was given over to the lord but when that stick was given over to the lord kapag ito'y ibinigay at ginamit para sa Panginoon, it became a living thing. It became a living thing. It became a thing of power that God used to defeat the Israel's enemies and gave them victory. That dry and dead stick sa tingin ni Moses. Pero kapag ito ay binigay sa Diyos, it became a living thing. It became a thing of power na pwedeng gamitin para sa kaluwalhatian ng Diyos. Para sa kanyang mga plano sa buhay ni Moses. That dry and dead stick, mga kapatid, kayang humati ng dagat. That dry and dead stick kayang gawing uh, dugo yung tubig. That dry and dead stick kayang magpalabas ng tubig sa isang bato. That dry and dead stick kayang manalo ang mga Israelita laban sa mga Amalekita. Amen. I-personalize natin yung tanong, mga kapatid. What's that in your hand? Personalize natin. What do I have in my hand? Ano yung mayroon ako sa aking mga kamay? Our excuses. Hanggang ngayon, mga kapatid, Marami pa rin mga Kristiyano ang mayroong mga excuses like Moses excuses. iba Marami pa rin. What will, what will people think if I show up and try this? Ano na mga tao sa akin kapag ginawa ko to? Why should they believe me? I am not talented enough. I cannot do this, God. I'm a failure, a loser. They will laugh so hard at me before I even get a chance to say anything, Lord. No one will listen to me, Lord. I used to be important, but now I am nobody. Why give me this job, Lord? Why me, Lord? Excuses, alibis. No, parang yung mga excuses, yung mga alibis, no mga kapatid, parang application form sa isang kumpanya na nagkapatong patong na until we get to the point na wala na talagang nagagawa para sa Panginoon. Why? Dahil doon sa mga excuses. O, no, oh, katulad na ginagawa ni Brother Alex dito. Diba? Brad, walang, uh, ano ba Brad, sa, sa giving, di ba? Supplication. <laughs> Supplication. No, ando pala sa pagbubungat pala doon sa gate, doon sa main door, sa entrance. Brad, wala tayo ano eh, baka pwede ka. Brad. next time, <laughs> next time na lang. O, oh, sumunod na linggo. Brad, next time na lang until we get to the point that we never get to do anything for God. No, nagiging eksperto na. Eksperto sa pagtanggi. <laughs> Eksperto sa pagtanggi hanggaan. Di ba? Hindi na niya maibigay yung yung salitang yes kapag tumawag ang Diyos. Why? Kasi eksperto na siya. <laughs> sa pag-iwas <laughs> kay Brother Alex. Makikita niya ito si Brother Alex dito dadaan. Di ba? Excuses. Like Moses, excuses. Amen. Susundan niyo ako, mga kapatid, nandiyan ba kayo? Yeah. Huwag niyo akong iiwanan. God really does long to meet with us. Totoo yan, mga kapatid. Si Moses, for 40 years, nasa Egypt siya, for 40 years, nasa wilderness, wilderness siya. Diba? Inip na inip na ang Diyos sa kanya eh. Pero bakit siya, tumaga, bakit siya pinatagal ng 40 years sa Egypt, pinatagal ng 40 years sa wilderness? Dahil doon sa plano ng paggamit sa kanya, gusto na siguro, I believe na gusto ng Diyos na maging familiar siya sa Egypt para pag ginamit siya, pagpunta sa Egypt, familiar siya sa lahat ng gagawin niya sa Egypt. Or kapag nung nasa wilderness siya dahil ilalabas ng God ang mga Israelita patungo sa wilderness, pamilyar na si Moses kung saan niya idadaan, kung saan titigil, kung ano gagawin sa wilderness. That's why, inabot ng 40 years si Moses, para sa preparasyon, para sa, pa ng Panginoon, para sa Kanya. Para familiar siya sa lahat ng gagawin niya. And then, nang hinug na siya, tinawag siya ng God. Tayo, baka hinug na, umiiwas lang tayo, mga kapatid, ha? Makabutin <laughs> tayo ng pagkabulok. <laughs> Overripe. <laughs> Iba Kaya iwas. Iba. Kaya iwas. God eh, really does long to meet with us. Gusto naman ng Diyos na tayo uh, kausapin, gamitin sa mga plano niya para sa atin. In Exodus, Exodus chapter 3 verse 7, ano sabi jan, the Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have uh, I have heard them crying out because of their slave drivers. Yung mga namamahala sa kanila. No? And I'm concerned about their suffering. Sabi ng God kay Moses, sinabi niya yung kondisyon ng mga Israelita kay Moses. No? Sabi niya, naririnig ko gabi-gabi yung pag-iyak ng mga ng, ng, ng bayan ko. Naririnig ko yung pag-iyak nila. Naririnig, nakita ko yung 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 paghagupit ng latigo sa kanilang mga katawan. Nakita ko yung mga katawan nila na nakahandusay sa isa tabi ng daan. Nakita ko na yung, yung mga bata ay umiiyak, di ba? Noon, uh, yung mga bagong panganak, di ba? Noong, noong sabi, sab, sabi, ng pero dun sa hilot, sabi niya, uh, kapag nanganak ang isang Hebrea, paglabas na paglabas ng bata, patay mo agad. Sabi niya dun sa mga hilot. Pero hindi ginawa ng mga hilot yon kaya pinagpala sila eh. No? Binila sila ng God dahil hindi nila maatim na patayin yung bayan ng Diyos. Yung, yung, yung mga pinili ng Diyos. So, sabi ng Pero, sige, uh, may dahilan yung mga, yung mga hilot. So, sabi ng, sabi ng uh, Pero dun sa kanyang mga sundalo, kapag nakita nyo yung mga bata, ihagis nyo sa ilog. Sa ilog nila eh. Ihagis nyo. Patayin nyo. So, yun ang nakikita ng God. Nakita niya na gabi-gabi umiiyak ang, ang kanyang bayan sa hirap na dinadanas sila sa, sa Egypto. Nakikita ng Diyos na yung latigo na lumalatay sa katawan ng kanyang mga anak, ng kanyang bayan. Nakita niya yung mga katawan na nakahandusay sa isa karsada, sa daan, sa tabi ng daan. Nakita niya na nakalutang yung bangkay ng mga, ng mga tao dun sa ilog nila. Sabi niya, and I, and, I am, and I am concerned about their suffering. Sabi niya, gagawa ako ng paraan tungkol dito. Gagawa ako ng paraan para iligtas sila. Concern ng God sa kanilang paghihirap na dinaranas at gusto ng Diyos na tapusin na yung kanilang paghihirap. Nung marinig ito ni Moises, natuwa siya. <clears throat> no, Natuwa siya. Ang reaksyon ni Moses nang marinig niya yung sinabi ng God sa Exodus chapter 3 verse 7, tuwang-tuwa siya. Sabi niya, "Yes, Lord. Palayain mo na sila at matapos na yung kanilang paghihirap do sa Egypt. Palayain mo sila, Lord. Para para matapos na yung kanilang uh, yung, yung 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 nangyayaring uh, paghihirap nila sa Egypt. No? Pero, tuwang-tuwa si Moises nung marinig niya, yung Exodus chapter 3, verse 7. Tuwang-tuwa siya dahil gusto na niya rin uh, mapalaya yung mga Israelita dun sa Egypt. But, sa likod ng kanyang isipan, Lord, do not involve me. No? Sabi niya, dahil pwede, dahil ang dami niyang excuses eh. Ah, tumatanggi siya eh. No? Sabi ng God, nakikita ko, gagawa ako ng paraan para iligtas yung aking mga anak doon sa, sa Egypto. Tonto si Moses, yes Lord, palayain mo sila doon para matapos na yung kanilang paghihirap, yung pagkakaalipin nila. But at the back of Moses' mind, Lord, do not involve me dito sa gagawin mo sa kanila. Di ba? Sinasa, nasa isipan ni Moses, Lord, wag mo kong isasali dun sa gagawin mong pagliligtas sa kanila. Wag mo kong isali, Lord God. Wag mo kong inbold. Marami mga Kristiyano na nanalangin para sa church growth. Amen? Maraming mga Kristiyano na nanalangin para yung kanyang pamilya, mga kaibigan, mga yung mga mahal sa buhay ay maborn again. Marami mga Kristiyano nananalangin na magkaroon ng isang maganda, komportable, presentableng church building. Amen. Pero sa likod ng kanilang isipan, Lord, wag mo kong isasali sa gagawin mo. Lord, 'wag mo akong isasali diyan. Ikaw na lang ang magpalago sa church. Ikaw na lang yung kumilos para maborn again yung aking kapitbahay, yung yung aking kaibigan, yung kasama ko sa trabaho, yung aking classmate, Lord. Ikaw na lang ang kumilos, 'wag mo akong isasali, Lord. Men parang si Moses. No? No, dahil sabi, ng, sabi nga ng God sa, sa ating binasang yan, gagawa na siya ng paraan para palayain ng mga Israelita. So, tuwan -tuwa si Moses. tuwan -tuwa siya. Dahil sa wakas, lalaya na yung kanyang mga kababayan. No? But Moses, no, heard the words that changed his life forever. Saan yun? In Exodus chapter 3 verse 10, sabi ng sabi ng God kay Moses, "So now go, I am sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt." Ang sabi ng God kay Moses, "Go, I am sending you. Ikaw ang gagamitin ko para palayain 'yung aking bayan sa Ehipto." Sabi ng God sa kanya, "Go." Dahil hindi hindi ready si Moses at that time dahil sa dami ng kanyang excuses ma makokongklud natin mga kapatid na hindi siya ready para gamitin ng Diyos sa ganung gawain no? Maring sinabi ni Moses na Hello? What did you say? Can you repeat the last part, Lord? Me? You are sending me? Dahil hindi ready si Moses sa ipinagagawa ng God sa kanya, dahil ang dami niyang excuses, na, maaari nagulat siya ng sabihin ng God sa kanya na, So now, go! I am sending you. Me? You are sending me, Lord? Pero anong sagot, mga patid? The answer was Yes. God was calling him to go from being a shepherd of sheep to being a shepherd of an entire nation. Mula sa taga pagiging tagapag-alaga ng tupa, mga kapatid, isinugo siya ng Diyos para maging tagapag-alaga ng isang buong bansa. After all these excuses, mga kapatid, Moses goes to do what the Lord has for him to do. Kinawa ni Moses kung ano yung ipinagagawa ng Diyos sa kanya. Mga kapatid, what happened to Moses then can also happen to us today. Ano man yung nangyari kay Moses noon, mga kapatid, pwede rin maganap sa atin ngayon. God is still looking for available, dried out people like Moses who will say, I am here, Lord. I am yours. Just set me apart, Lord. Pag-alabin mo ko, Lord God. Pag-initin mo ko, Panginoon. This little light of mine, Lord, I am going to let it shine. Ano man ang nangyari kay Moses, na no, mga kapatid, Pwede rin mangyari sa atin ngayon. God's promises to Moses are also promised to us. Ang sabi niya kay Moses, I will be with you. I will empower you. I will help you speak and tell what, what, what to say. Kung ano yung pangako ng Diyos kay Moses, ganun din ang pangako sa atin ngayon. tutulungan tayo ng Diyos doon sa ipinagagawa niya sa atin, mga kapatid. Pag-isipan natin to mga mabuti, mga kapatid. All Jochebed Jochebed abed, Jok abed was the mother of Moses. All Jochebed abed had in her hands was some straw. Di ba? Isang bungkus na straw yung nasa kanyang kamay, mga, pin, mga tuyong halaman isang bungkos na tuyong halaman yung nasa kanyang mga kamay sa nanay ni Moses. But she wove it into a basket to shield her Moses. Ginamit niya ito para magkaroon ng lalagyan si Moses. Sinabi niya yung mga istrong na nasa kanyang mga kamay para magkaroon ng lalagyan si Moses para siya ay maligtas. All Miriam had in her hand was a tambourine. Tambourine lang ang hawak niya sa kanyang mga kamay. But, she used it to lead the people to celebrate God's faithfulness. Amen. All Ruth had was a stock of grain. Isang bungkus na uhay ng ng, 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 ng trigo ang nasa kamay ni Ruth. But God used it to sustain her family's life and lead her. Ito yung naging daan, mga kapatid, by His providence, by God's providence, to be included in the lineage of Jesus. Kaya naging kabahagi siya sa talaan ng angkan ng ating Panginoong Yesus. It's a privilege. Privilege yun. Maging bahagi ka ng talaan ng ating ng angkan ng ating Panginoong Yesus because Ruth, ginamit niya yung isang bungkos na uhay ng trigo para sa kanyang pamilya. Yun yung nasa kanyang mga kamay, mga kapatid. All the widow had was enough food for one more meal for her, for her and for her son. Di ba? Isang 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 lutuan na lang yung nasa yung nasa kamay ng ng babaeng balong ito na na nasa sarapia, sarap sarepat no sarepat babaeng balo sa sarepat isang isang uh, isang lutuan na lang, isang meal na lang. No, all the widow had was enough food for one more meal for her and her son. But pero nang ibigay niya, nang hingin ito nung nung propeta, ano sabi diyan? But God used it to feed her family and the prophet throughout the famine. All the little boy had were five loaves and two fishes. Ang nasa kamay lang nung bata ay limang, limang hiwang tinapay at dalawang isda. But Jesus used it to feed 5,000. Sipin natin niya mga kapatid. What if Moses had our attitude? Kung ang attitude ni Moses, mga kapatid, ay katulad din ng attitude ng bawat kristyano sa isang church. Ano kaya yung panahon natin ngayon? Ganun pa rin kaya? Or, yung attitude ng nanay ni Moses, si Jochebed, kung hindi niya yung hawak niyang, uh, na hawak niyang uh, straw, Diba? Na ginawa niyang taguan para kay Moses. Baka patay na si Moses ngayon. O nung, nung, nung time na yon. Dahil patay na, patay na talaga siya ngayon. ba diba? Nung time na yon. Diba? Baka hindi, hindi, hindi niya nailid ang mga Israelita out of Egypt. Kung hindi ibinigay, hindi ginamit nung nanay ni Moses yung mga Israel na yon. At sinarili niya. What if si Miriam, hindi niya ginamit yung tamburi na nasa kanyang kamay. Hindi naranasan ng mga tao ng, ng mga Israelita yung yung, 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 yung joy, yung great joy dahil sa kanilang pagpupuri sa Panginoon. Ano kaya kung si Ruth hindi niya ginamit yung stock of grain na nasa kanyang kamay to feed her family? Hindi siya naging kabahagi ngayon sa talaan ng angka ng ating Panginoong Yesus. What if yung widow hindi niya hindi niya ibinigay ipinagkait niya do sa propeta kay Elijah Elijah pastor di ba si Elijah di ba hiningi ni Elijah kung ano yung ah, di ba sabi niya mari bang bigyan mo ako ng pagkain sabi ng sabi ng ng, uh, ng balo sabi niya isang kainan na lang namin to eh sapat lang para sa aming uh, mag-ina pero anong ginawa ng widow? Niluto niya para sa kanila. Ano nangyari? Nakasurvive sila dun sa pamin. What if kung yung little boy na nakahalo dun sa lima... Di ba? Hindi lang, sabi, sabi nga ng mga nagbabasa doon, hindi lang lima libo'yon yun. Di diba? Dahil ang binabanggit lang doon ay mga lalaki. Paano yung mga babae, yung mga bata? Di ba? Kung hindi ibinigay ng batang lalaki yung limang hiwang tinapay at dalawang isda. Napakinggan kaya nila yung turo ng ating Panginoong Usus? Malamang hindi dahil magkakawatak-watak sila, magkakahiwa sila dahil maghahanap sila ng kanila pagkain. Di ba? Pero hindi ganoon ang nangyari mga kapatid. Amen. Hindi ganoon ang nangyari. Ibinigay at ipinagamit nila kung ano ang mayroon sila. Kung ano yung hawak-hawak nila. Ano ang naging resulta mga kapatid? Nakita yung kapangyarihan at kabutihan ng ating Diyos. Amen. Amen. Mabilis lang tayo mga kapatid. Conclusion na tayo. Mga kapatid, Davos, is still burning. Ang halaman na nagliliyab dun sa Mount Horeb, mga kapatid, hanggang ngayon, buhay siya. The bush is still burning and God is waiting for someone to listen to Him and accept the challenge of serving Him. Ang halaman ay patuloy na nag-aapoy mga kapatid. And God is waiting for someone to listen to him and take the challenge of serving him. Question. Will you trust God and place whatever you have in your hand in God's hand? so He can change the world with it? Patuloy ba tayo magtitiwala sa Diyos at ilalagay sa kamay ng Diyos kung ano man yung ating mga nasa kamay para gamitin ng Diyos para baguhin ang isang tao para paunlarin ang iglesyang ito. Patuloy ba tayo magtitiwala sa ating Diyos at ibibigay natin at ipagagamit natin yung hawak-hawak natin mga kapatid. Patuloy ba tayo magtitiwala sa kanya? Will you trust God and place whatever you have in your hand in God's hands so he can change the world with it? Last question mga kapatid. What is that in your hand? What is that in your hand na pwede mong gamitin para paglingkuran ng Diyos? Alam niyo yung parable of the talent? Alam natin kung ano yung lesson na iniiwan ng parable of the talent. Panginoon, panang, Panginoon nila nag-iwan ng mga talento sa kanya mga alipin. Yung isa, binigyan niya ng lima, ang ginamit, ah, ang ginawa niya, ginamit niya ito, nag, nagtubo siya ng, ng, lima pa. Ibig sabihin, nang gamitin niya ito, pinakinabangan, pinakinabangan ito, hindi lang ng kanyang sarili, kundi ng maging nasa, ng mga taong nasa paligid niya. Yung pangalawa na binigyan ng dalawang talento, ginamit niya ito at nagtubo siya ng dalawa. Pero yung pangatlo, yung panghuli na binigyan ng talento, anong ginawa niya? tinago niya, hindi niya ginamit. Magkaiba ang naging resulta ng kanilang buhay. Yung unang dalawa, biniles ng God, pinapurihan, pero yung huli na hindi gumamit ng talento na ibinigay sa kanya, ano ginawa sa kanya? Pinarusahan siya. What is that in your hand, mga kapatid? Kakilan Diyos, salamat po sa umagang ito. Salamat po sa mensahe, Panginoon, na alam po namin, Lord God, ito ay para sa bawat isa sa amin, Panginoon. Katulad ng naging buhay ni Moses, Lord God, Kung paano siya kinausap, Lord. Kung paano yung naging reaksyon niya, Panginoon. Hanggang sa kahuli uli uli Lord God, kung paano siya sumunod sa iyong kalooban, Panginoon. Lord God, alam po namin kung paano mo hinanap si Moses noon kung paano mo siya inihanda, Lord God. Alam po namin, Panginoon, ganun din ang ginagawa mo sa bawat isa sa amin, Lord God. May nakahanda ka para sa bawat isa sa amin, Lord God. Nakahanda, naggawain, nasuited, Lord God. Tailor-made, Lord God, para sa bawat isa sa amin, Panginoon. At kung hindi namin ito gagampanan, Panginoon, Magsisilbi itong butas, Lord God, sa isang iglesia, dito sa aming iglesia, Panginoon. Naniniwala po kami, Panginoon, now is the time, Lord God. Katulad ni Moses na nahinog sa, sa ginawa mong paganda sa kanya, Panginoon. Lord God, hindi aksidente ang ang mensaheng to, Panginoon, para sa bawat isa sa amin, Lord God. Inihanda mo ito para mabuksan yung aming isipan, yung aming puso, Lord God. Dahil nais mo, hinahanap mo kami, Panginoon, para paglingkuran ka, Lord God. And here we are, Lord God. Narito kami, Panginoon. We are yours, Lord God. We are yours, Lord God sa iyo kami, Panginoon. Katulad na namin inawit, Lord God, gamitin mo kami, Panginoon, para sa iyong kaluwalhatian, Lord God. Gamitin mo ang bawat isa upang mahayag ang iyong kapangyarihan, Panginoon, upang mahayag ang iyong kabutihan, Lord God. Binubuksan namin ang aming mga puso, Panginoon. Kumilos ka, Lord God. Speak to us, Lord God. Sabihin mo, Panginoon, yung plano mo para sa bawat isa sa amin, Panginoon. Ayaw naming itago, Lord God, yung yung gifts, yung talents, Lord God, na ipinigay mo sa bawat isa sa amin. Ayaw namin matulad sa isang alipin na itinagul lang ito, Lord God. hinaya ang mabulok, hindi pinakinabangan, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Alam po namin, Lord God, patuloy kang mangungusap sa bawat isa sa amin. Maaring hindi ngayon. Pwedeng mamaya, Lord God, pwedeng bukas, pwedeng isa sa, sa, isang linggo, anuman yung ordinaryong ginagawa namin sa aming pang-araw-araw na buhay. Alam po namin, Lord God, mangungusap ka, Panginoon, upang kami ay gamitin mo, Panginoon, para sa iyong mga plano, para sa iyong mga layunin, dito sa lupa, Lord God. Salamat po. Salamat po, Panginoon. Salamat po. Ito po ang aming panalangin sa mga pangalan po ng aming Panginoong Isus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Okay.